Nagawa mo dyan? So, papakita po ngayon ni Cooking with Lyana kung paano siya mag-drawing ng mga cute animal. So, gamit niya ay ang apps na How To. So, yun ano, ito. Yan. How to draw cute animals. Step by step yung pag-draw. Nasa side. Nasa side din to. Dali ba guys? Yes, miss, gagawa. Enjoy ko ba dyan? Ginagawa mo? Ha? Konti. Wala naman mag-vlog. TikTok, nilagay mo na. Ba't mo ba kasi pinura yung TikTok? Nakikinig ako kay Jessica. Kasi nakikinig kay Jessica. Mga di umano niya, mga lagim. Sana naman yung drawing mo. Ano ba yan? Ano ba binura? Ay, okay guys eh. Mahirap eh. Yung next video. Don't forget to like this video, guys. We're filming this kasi one of